Ano? What? Alay! Oh, sinalubong ako! Ay, Gray ride, Motovlog. Let's ride. Let's go. oh no, na-stock up na. Ah, ano nagawa dito? Huwag ngayon yung ginagawa yan. Bakit yung ginagawa ngayon yan? Yari tayo. Ay, nako. Stock up na. Baka bakit ba ako dito dumaan? Iisip ko ng ibang daan. Wala na, na-stuck yan eh. Kasi nilagyan ng ganyan dito. Ah! Wala na. Balik. Balik na ako. Woo! Pasok. San Simon. Ay, no! Woo! Di na ako dadaan dyan. Dito na lang ako. Wala na! Woo! Sige po. Ay, naka! Dito na ako dadaan. Ayoko na doon. Grabe. Haba ng traffic, oh. Ay, kung kailan na mo na ito nga gawa. Mahandod na lahat.
Index na lang kaya tayo. Ay nako, ay pati dito. Yari ako ah. Pati ba dito? Kuya, pati ba doon? Ano? Traffic? Wala. Tara. Hindi na gumalaw. Anong nangyari? Visit ah. Stranded na doon. Oo. Wala na. Ay nako. Kita pwede mag-index. Ah! Dahil kami! Wala na, walay. Wala na. Balo na, balik na kayo. Dito, wala na rin daan. Ba naman? Wala, magsa San Luis tayo. Ayun! Ay! Di makakadaan yun! Di makakadaan yun! Di makakadaan! Stranded na doon sa crossing. Papa, hindi, dito lang. Dyan ba yan? May hospital ba dyan? Sige. Pa San Luis. Pa San Luis. Woo! Haba oh. Wala na. Oh. Oh no. What? Galing mo, Manong. Tama daan. Wala na, ulit na kayo. Stranded na. Haba. Ay, may namin yung pang traffic enforcer. Ano? What? Alay! Oh, sinalubong ako. What the? What happened? Nagsasalubong sila sa akin. Kawawa naman ako. Peong! Peong! Ay nako. Hindi ako nasagi nyo ah. Oh no! Ah! Nangyari dito? Wala na, stranded na. Bumalik na kayo. Woo! Ano nangyari? Sasalubungin ako ng malaking truck. Masalubong eh. Anak naman ng petting oh. Nag-record pa ba tayo?
Punta tayo sa haba ng pila ng San Luis, ah. Haba pila ng San Luis. Sana. Haba. Hanggang dito sa mamaya. Sobrang haba yan. Diretso sa wala. And that's diretso rin. Yes. Okay. Woo! Ano nangyari? Nasa San Luis tuloy ako. Payatang ginagawa din. Nasiraan pa to. Pag umabot din yung traffic, oh, tapos nasiraan pa to yun. La. Ako po! Nanandakan! Woo! Babalik at babalik din sa'yo. Diba ko na? Hi! La. Aligit na wala. Hindi ka nagsisignal light. Kuya, hindi ka nagsisignal light. What? Rock. Oh no! Uy! Nasa ta. Yari ya sa may putikan mamaya. Global Asiana Business Park. Wow! What's that? This one. Slow down.
Ayaw tuloy na inikutan natin. Naka. Ayun, nasa circle na tayo. Ay! Ayun na, tutuon na na. Tutuon na na to. Pasan na tayo. Ay, nawa. Ano na ito mga to? Ano? Ang barangay Tanod ba yun? Umulan dito Naku, teka, tama ba itong dinadaanan ko? Ang dami na nagbago dito sa San Luis ba to? Wala, hindi pang San Luis to. Sa kabila. Niligo pa ako Hindi pa San Luis yan Yung dapat tayo sa kabila. Gusto ba yun? San Luis ba to? Alam ko hindi Kasi may mga bus Ayun, sa kabila. Sabi Mali nga ano natin Dito tayo galing kanina Ba't ba tayo nakapunta doon sa kabila? So ano, nakapunta tayo doon. Ito yung pa San Luis Yung pinakamaligaw. Kala ko may mga bago ng establishmento. Establish. Mga bagong building, mga bagong gasolinahan dito sa may Mindanao. Pero hindi pala yung San Luis. Papaguntang San Luis. Paano tayo? Paarayat.